Fireplace, love. Good morning. Good morning. Good morning. What are you doing? Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Fireplace is on. Hala, it's snowing. Oh my goodness! I make sure happy to see snow. I thought the winter is done. Nice early. Huh? Giant flakes like Oh really? Oh, why you don't wake me up? It's nice. It's snowing. Oh my goodness, guys. Look, nag-snow. Come on, go. This way. Come on. Nice slide. Nice slide. Come on, go. Nice slide, Rorox. Come on, keep going. Roxy, look. Go, go, go. Nag-snow. Hindi masyadong maginaw, pero may snow. It is pretty again. Ito yung gusto ko sa winter snow. Ito yung gusto ko, guys. Ito yung gusto ko sa winter. And how about you? What are you doing? Did you pee-pee? Oh my God, ito siya. Aloy, aloy, aloy. Yung iba ayaw ng snow. Pero ako pag winter, winter talaga. Is sure na winter. Where's Monkey? Ay, you're over here. Oh, ang ganda. I like it. Thank you, Snow, for coming. Oh my goodness, love. Makes me happy, Han. Because I really do expect na there's no more. Good morning. That's why you turn the fireplace on. It makes a cozy. Nice. I love you. Huh? Fitting in the mood. Yeah. You're in the mood. You're in the Tommy, where are you? Asa naman yung asawa ko? Wala sa bathroom. Wala sa office. Galing yun sa labas eh. Asa na yung asawa ko? Dinagit-dagit na ka dong. Wala din sa labas kasi close yung door. Nag-snow. Nawala na akong bana. Gidagit na squawk net. Ay, andun pala. Andun pala. Nagduwa. Kadugay ba diya sa CR? Oy. Kadugay ba? Nagunsa magug ka diya dong. Wawax. Kadugay ba, kaman? Ang aga-aga. Naghanap ako sa inyo, kaman. Wax, come on. Good girl. Daya. Pumapunta doon. Waxy! Come on, lalab ni mama na. It's okay. Naglibot. Right here. Uy, libot-libot. Ay, libot-libot, day. Come on. Wow, Wax. I love you. I love you, good girl. It's okay. It's okay right here. Right here. Oh, good girl. Kisses mama man ang kisses. Libot-libot ka no. Likay-likay. Naglikay-likay nga mong baby. Hi, guwapo. You need haircut? You need My haircut? wife keeps telling me. Huh? My wife keeps saying it. Yes, you're so handsome. You need haircut, handsome. Naglinis siya sa mukha niya. I love. Naglinis sa mukha. Your son, picture. Huh? You're your son, but don't disturb him. Yeah. Why? Because look at him. Look at that face. Gosh. Look at this.
ka na lang. May fireplace kasi, so kaya gustong-gusto niya. Look, gusto niya yung ganyan, may fireplace. O, diba? Ang swerte mo dong. Swerte kay ka dong. Nagbitay ang imuti. Kahimo sa akong baby. Nagbitay. Init. Uy, init naman, han. His voice hot. His voice hot. Yun guys, ang swerte ng mga alaga namin. Bagong ligo po itong dalawa, so kaya maginaw-ginaw. Pero dinadry ko yan sila, pero gustong-gusto nila sa harap ng fireplace. Kaya ang swerte nila. Salamat guys sa inyong pag-click sa akong video. Magkita tayo sa sunod na video. Bye! Hi, big hair. Ordering? Ordering. This is what people get annoyed when I'm complaining. Am I complaining? Not yet. What did you buy? Lights of what? Rechargeable lights in your for your head. That's very small. Yeah, but look. I'm gonna order my father different one. That is your father. You don't like that? This is for my father? Yeah. Okay. How do you know that I wanna order for my You father? told me you did. Huh? You told me. Oh. Charging. It's rechargeable. You don't need Yeah, but battery. you gotta get him a charge block. Because see, this is USB-C. Nag-order na. Orderan ko sana si Papa nito. So, ngayon, I don't even realize na si Tami nag-order na pala, eh. Palagi kasi niya akong naririnig na, Because ano. I pay attention when you talk. Ah, lucky Papa. Swerte si Papa o si Mama gipalitan mo. Ay, ay, ay. Thank you, Lalav. Adoy, my baby. Adoy, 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 adoy. Uy, no, not in my eyes. Oh my God, that's really bright, hon. Oh, that's the regular flashlight we have. Or you bought it? Oh, I like that for outside. When I used it, the other one is so heavy, eh. Hello guys, kumusta mos mi amigos? Kumusta po kayo? May nagtatanong po pala, Tagalog man siya. So gusto ko sanang Bisayain, Bisaya ba? Gusto ko sana Bisaya. Kaso, Tagalog man yung nagtatanong. Nagtatanong siya kung hindi ba galit si Tami sa mga padala-padala, balikbayan box or package para sa family. Sa ito kasi sa una, nung pagdating ko dito, mga ilang years din ako bago nagpadala, mga 2 years, I think 2, 3 years, bago ako nagpadala ng balikbayan box. So ngayon, hindi po si Tami sanay na magdala ng balik-balikbayan box, 'di ba? Kasi ang nakasanayan kasi niya is yung padala na pera. And din kasi itong asawa ko, guys, kapag magpadala siya ng pera sa Pinas, ano po siya yung mahilig siya magpadala sa Pilipinas ng malalaking amount noon. Yung nagtatanong yon sa Tami, hindi siya sanay noon sa mga balikbayan box. Kasi ang akala niya, kasi hindi pa siya sanay, wala pa siyang kilala na gano'n. Na gano'n tayo ba, OFW, Pilipino dito sa Amerika, mga may asawang foreigner, gano'n. And then nagpadala ng balikbayan box, wala siyang kaalam-alam. So, kaya sinabi ko sa kanya na, ganito po yung mga ginagawa sa mga na nag-a-abroad, mga nagtatrabaho OFW or mga Pilipino na nasa ibang bansa, magpadala. Sabi pa niya, masisira, sabi pa niya. Kasi nagpadala ako ng mga chocolate, mga spam, mga kahit anik-anik na pagkain, mga Nutella, gano'n. And then paminsan daw yung mga chocolate kapag may peanut, baka magka-uod. Kaya siya sabi, kasi nakapunta na kasi siya sa Pilipinas, guys. And then, ang alam naman natin na sobrang init. And then, mga pagkain na padala sa Pilipinas. And then, matagal makarating. Sabi ko sa kanya na, okay lang naman yan kasi ito yung pinakauna talaga, yung pinakauna kong padala, no, ng balikbayan box. Matagal na 'to. So, na-shock siya kasi naghanap ako ng mabilhan ng balikbayan box kasi meron kang bili ka ng box, and then nagtataka siya kasi bakit nag-iipon ako ng mga pagkain. Sabi pa niya, "Anong gagawin?" Sabi ko, "Padala sa Pinas." So, yun sabi niya masisira daw kasi mahilig siyang mag-ano ba ng pera lang yung ipadala kasi sila na yung gagastos, sila na yung bibili sa gusto nila, gano'n.
So, kaya sa una, yan na ano siya, na nagulat kasi bakit daw ganyan, and then nagtatanong siya mga ilang days, mga ilang weeks, baka 1 week, 4 days, 5 days. Alam niyo naman dito sa Amerika na kapag magpadala ka bilis-bilisan talaga yung mga express, mga 3 days, 4 days, 1 week, gano'n. So, doon siya talaga shock na shock kasi ang tagal. Sabi ko mga dahil sa Mindanao, sabi ko sa kanya mga 4 months kung hindi busy, kapag hindi holiday, 'di ba? Kapag hindi holiday mas madali, kapag holiday matagal. Sabi pa niya, "Wow, sira na yung ano." Kaya parang ayaw niya noon magpadala ng mga gano'n box-box kasi gusto niya pirahin. Kasi yun pagdating daw sa Pilipinas, sila nang bumibili, hindi pa sira ang gusto nila. So, kaya yun in-explain ko naman sa kanya na ganyan yun siya. Bumibili ka pa ng gamit, okey, bumibili pa kayo ng ano, sabi pa niya, bumibili ka pa ng pagkain, hindi mo alam kung gusto daw, padala pa, plus ilang months daw, sira na, sabi pa niya. And then kaya kaya yun, sabi pa niya, bakit daw ganyan yung ginagawa, sayang lang lahat. Kaya sabi ko sa kanya, kasi ito na yung ano ng mga Pilipino, magpadala talaga ng box, and then yun masasayahan yung pamilya nandiyan sa Pilipinas na nakatanggap ng mga pagkain or kahit anik-anik na galing sa isang sa ibang bansa. Kasi talagang parang ang saya-saya lalo na kapag mga tsokolate, mga pagkain-pagkain. Kasi alam naman natin talaga na gano'n 'no, masaya tayo kahit kahit konti lang, and then 'pag pangalan na dahil sa ibang bansa galing, yun siya. But anyway, so yun lang yung nagtatanong. Pero ngayon guys, okey na po yung asawa ko, na nasanay siya kasi noon talaga doon pa kami sa isang bahay, and then yun, so nasanay siya hanggang ngayon, wala na siyang problema, hindi na siya nagtatanong. Pero pinagsabihan niya talaga ako kapag chocolate yung ipadala, pinagsabihan niya ako na 'wag yung may nuts, yung peanut ba kasi mas madali daw yung masira kapag mainit, at saka yung peanut na ano, yung parang na-melted na parang caramel na siya, na peanut caramel, parang basta gano'n, magka-oo daw yun, kaya yun yung pinag-anuhan niya ako kung ano talaga yung dapat ipadala, gano'n. Pero yun, wala po siyang problema, pero magpadala sa Pilipinas pera, wala siyang problema, pera din, wala. Siya talaga yung mas mabigay, siya yung mas mabigay kaysa sa akin. Yun. So, yun lang yung sagot sa nagtatanong. But anyway, salamat. Anyway, thank you guys so much for watching. Keep on watching guys. Bye. Thank you. Salamat sa nagtatanong. Yun lang yung answer ko. Bye.